Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Hector. Taong 1981, mainit, Surigao del Norte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mangangaso si Hector ng mga paniki at iba't ibang uri ng ibon. Para mas maging epektibo ang kanyang ginagawa at mas marami siyang mahuli, gabi siya kung tumutungo sa mga nyugan at mga punong may pugad ng malalaking ibon. Halos ilang buwan na din niyang ginagawa ang bagay na yon sa kadahilan ng wala na siyang iba pang maaaring pagkakitaan kundi ang bagay na yon. Imbis na tumunganga at maghintay ng kapasan, napag-isip-isip niyang manghuli ng ibon tuwing gabi para ibenta kinaumagahan. Ang iilan namang paniking hindi niya na ibibenta, ginagawa niya yung ginataan para maging ulam sa almusal nila. Kahit masama ang amoy ng paniki, napakasarap naman ng karne nito. Sa katunayan, paboritong ulam yon ng 5 anak ni Hector. Sinasabayan lang nila yon ng sinabawang gulay, sarap na sila sa pagkain. Dahil sa malapit lang ang nyugan sa bahay nila, kaya na may hindi nila alintana ang panganib tuwing gabi. Para masiguro ang kanyang sariling kaligtasan, hindi siya umaalis ng bahay nila na wala man lang dalang armas. Nasa kasagsagan pa kasi yun ng panahong uso ang pagpaparamdam ng mga nilalang, kung kaya't anumang oras maaari siya nitong paramdaman. Marami na din ang babalang ibinigay ng kanyang mga kakilala sa kanya, pero ni isa sa mga ito, hindi niya pinakinggan. Para kay Hector, hindi na niya kailangan pang matakot sa mga nilalang na yon, lalo pat meron siyang pamilyang binubuhay. Isang hapon, habang naglalakad siya sa kanilang baryo, lumapit ang kaibigan niya para muling ilahad ang balita nitong daladala na nanggaling pa sa kalapit na barangay. "Hector, siguro mas mabuting magpalamig ka na muna. Kanina alam mo ba, may natagpo ang 3 patay sa gilid ng kakahuyan malapit lang dito. Basag ang kanilang mga bungo at halos hindi mo na maaninag na mga tao pa sila dahil lasug-lasug ang kanilang mga katawan. Ipagpaliban mo muna yung ginagawa mo, Hector. Alalahanin mo may mga anak kang maiiwan kung sakali mang may mangyari sa'yo." Paalala ng kanyang kaibigan. Nang marinig niya ang sinabi nito, tila ba nakaramdam siya ng konting takot sa kanyang sarili. Alam kasi ni Hector na wala siyang anumang karga sa katawan sa kadahilanang hindi naman siya nanggaling sa hanay ng mga albularyo o pinamanahan ng kakayahan ng isang antingero. Ang katulad niyang isang ordinaryong tao lamang, wala talagang panama sa mga nilalang na hindi nakikita. Subalit kapag naaalala niya ang kalagayan ng kanyang pamilya, tila ba kusang nawawala ang takot na yon. Hindi niya maatimang magpahinga tuwing gabi, lalo pat alam niya kinabukasan wala silang makakain. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman ng kumakalat na istorya ukol sa isang dambuhalang nilalang na halos kasing taas ng isang puno. Paglalarawan ng kanyang kaibigan sa nilalang na yon, marami itong mahahabang balahibo sa katawan at halos hindi mo masipat sa wangis nito ang kanyang galamay. Ang pagmumuka ng nilalang na yon ay nababalot ng kulay puting pulbos at meron yung tukang maihahalin tulad mo sa tuka ng uwak. Sa katunayan, wala pang nakakakilala sa nilalang na yon, gawa ng unang beses pa lang itong masilayan sa kanilang lugar. Dahil sa sinabi ng kanyang kaibigan, mas lalo siyang kinabahan. Sa isip-isip niya, ayos lang sana kung aswang, wag lang ang ganoong uri ng nilalang.
Dahil sa mga bagay na kanyang narinig, nagpasya siyang pansamantalang itigil na muna ang kanyang pangangaso. Medyo malapit lang kasi ang kakahuyang binanggit nito, kung kaya't hindi malabong lumitaw ang nilalang na yun sa lugar na palagi niyang pinagkukunan ng mga ibon. Sa pagsapit ng gabi, karamihan sa kanyang mga kababaryo maaga pang nagsarado. Pagtungtong noon ng 7:00, tanging si Hector na lamang ang nag-iisang tao na nasa labas ng bahay. Hindi naman niya yun alintana kahit papaano dahil kung sakali mang may magparamdam sa kanya, madali lang siyang makakatakbo papaloob. Habang patuloy siyang nagmamasid sa paligid, wala siyang ibang nararamdaman kundi ang katahimikan ng gabi. Mga insekto at kulisap lamang ang kanyang nasisilayan sa lugar at wala ng iba. Sa paglalim pa ng gabi, doon na nga dahan-dahang nagbago ang simoy ng hangin sa paligid. Makalipas lang noon ng ilang minuto, nakaramdam siya ng malalakas na pagyapak sa lupa at kasabay nito ang pagsilay niya sa isang nilalang na dahan-dahang hinahawi ang isang malaking sanga ng puno di kalayuan sa kanilang tahanan. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, doon niya nasipat ang mapupula nitong mga galamay na siya namang nagbigay sa kanya ng takot, kaya dali-dali siyang kumaripas ng takbo papaloob ng kanilang bahay. Pagsarado niya noon ng pinto, nawala ang ingay sa paligid. Hindi na niya sinubukan pang lumabas, gawa ng maaaring nagbabantay sa kanya ang nilalang na yon. Kinaumagahan, inilahad niya sa kanyang kaibigan ang mga nangyari. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, maging ito man hindi makapaniwala sa mga bagay na kanyang nasilayan. Akala nga ng kaibigan niya nagbibiro lang siya, pero nang mapagtanto nitong seryoso ang kanyang pagmumuka, nagpa siya yung seryosohin ang lahat ng kanyang sinabi. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagbigay naman ng opinyon ng kanyang kaibigan ukol sa mga bagay na kinakailangan nilang gawin. Ayon dito, makakatulong ang pagpapatawas niya sa albularyo upang masigurong hindi siya nadapuan ng kahit na anong sumpa nitong tinatangan. Karaniwan na kasi sa mga nakakasilay ng mga nilalang ang nagkakasakit, lalo pa kung wala silang bakod at puder sa kanilang mga katawan. Dahil sa sinabi nito, nagpasya silang tumungo sa albularyo. Pagdating nila doon, ramdam agad ng manggagamot ang napakabigat na presensyang bumalot sa kanyang katawan. Hindi pa man siya nito natitingnan, laking gulat na lamang nila nang marinig nila yung magwika ng, "Kung ganon, isa ka rin pala sa mga nakakita. Malakas ang loob mo, iho. Isipin mo, lahat ng nakakakita sa nilalang na yon, nasisiraan ng bait kinaumagahan. Pero ikaw, heto, malusog pa rin at walang iniinda." Wala naman ho kasi akong dapat ikatakot doon. Hindi naman niya ako nahuli, kaya walang saysay ang pangingibabaw ng takot sa katawan ko. Siguro nagkakasakit sila dahil mahihina ang kanilang loob. Ako kasi, tay, kahit papaano may karanasan na din sa mga ganito. Paliwanag naman niya sa matanda. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, hindi na ito nagpatumpik-tumpik pa sa pagtatawas. Habang nakahiga noon si Hector, kitang-kita niya ang matanda na dahan-dahang nagpapaikot ng puting kandila sa kanyang ulo habang nag-uusal. Ilang minuto lang noon nang lumipas, nakaramdam siya ng pagkaantok at kasabay nito ang dahan-dahang pagpikit ng kanyang mga mata. Sa pagdilim ng buong paligid, bigla niyang nasipat ang nilalang na yun sa harapan niya. Dala ng kanyang takot,
agad naman siyang napamulat at mabilisang napabalikwas. Pagsilay niya sa matanda, nasipat niya yung seryosong nakatitig sa kanya habang nananatiling walang imik. Huwag kang matulog. Maglalakbay talaga ang kaluluwa mo dahil sa ginagawa ko. Kung ayaw mo nang makita ang nilalang na yon, pilitin mong pangibabawan ang antok mo. Paalala ng manggagamot. Sa pagpapatuloy ng gamutan, naging maayos naman ang lahat. Matapos siyang tawasin, doon niya napag-alaman na bahagya pala siyang nadapuan ng presensya ng nilalang. Ayon sa manggagamot, ordinaryo na ang ganoong kaganapan, lalo pat hindi basta-bastang nilalang ang nananalasa sa kanilang lugar. Maging ito man, aminadong hindi niya kilala ang uri nito dahil yun din ang unang beses niyang makarinig ng tungkol sa pag-iral nito sa mundo. Ang tanging naibigay na lamang noon ng albularyo ay isang haka-haka ukol sa maaaring pinanggalingan nito. Naniniwala ang albularyong yon na kung hindi siya nagkakamali, kaparte ang nilalang na yon sa mga alaga ng mga aswang. Nasisiguro din niya, hindi ordinaryong uri ang pinagmulan nito sapagkat walang abilidad ang mga ordinaryong aswang na kumontrol ng ganoong kalaking nilalang. Matapos itong mailahad ng albularyo, nagbigay ito ng abiso sa kanya na kung maaari iwasan na muna niyang mangaso. Magbigay siya ng 2 buwang palugit upang masigurong ligtas na ang mga lugar na kanyang pinagkukunan ng mga hayop. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Ilang minuto pa ang lumipas, pinauwi na sila ng matanda. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanyang pag-iisip sa kung ano ang kanyang gagawin sa loob ng 2 buwan. Nang mapansin yun ng kanyang kaibigan, nagmagandang loob ito sa kanya na pwede naman siyang magtrabaho sa tindahan nito hanggat wala pa siyang trabaho. Mas mainam na yon para naman kahit papaano meron siyang maiuwi sa kanyang pamilya kahit kakarampot na kita lamang. Matapos nilang mapagkasunduan ang kanyang trabaho, labis naman ang pasasalamat ni Hector sa kanyang kaibigan. Alam niyang hindi siya nito pababayaan dahil sa lalim na ng kanilang pinagsamahan. Sa paglipas ng mga araw, naging maayos naman ang lahat. Bagaman napakaingay sa merkado, unti-unti na siyang nasanay. Ayon sa kanya, na halos humigit sa 100 parokyano ang kanyang pinagtitindahan kada araw. Hindi naman nakakapagod ang kanyang trabaho, lalo pat mga kinatay na karne ng baboy lamang ang kanyang ibinibenta. Makalipas ang 1 buwan, nasanay na nga itong si Hector. Napagtanto niyang mas masarap magtrabaho sa merkado kesa mangaso tuwing gabi. Madali lang kasi ang pera doon, hindi katulad ng kanyang ginagawa. Isang araw, habang nagbabantay itong si Hector, merong lumapit na isang matanda na animoy bibili ng kanyang paninda. Wala namang kaide-ideya si Hector kung sino ang matandang yon, kung kaya't nagpasya siyang yon ay aluki ng mga karne. "Pili lang ho kayo dyan. Sariwa pa ho yan. Kaninang umaga lang kinatay." Bungad na wika ni Hector habang inaayos ang mga karne. Nang marinig ito ng matanda, tumingin ito sa kanya habang dahan-dahang itinatanong kung nasaan ang amo niya. Wala itong pakialam sa mga karneng kanyang ibinibenta na para bang iba ang pakay nito sa kanya. Matapos niyang marinig ang sinabi ng matanda, agad naman niyang tinawag ang kanyang kaibigan na nasa kabilang tindahan. Paglapit nito sa kanila,
Napansin niya agad ang nanlilisik na tingin doon ng matanda. Habang nag-uusap ang kanyang kaibigan at ang matandang yon, tila ba meron siyang nararamdamang kakaiba roon. Hindi niya alam pero sa bawat katagang binibitawan nito, bumibilis ang pagtibok ng kanyang puso. Maya-maya pa, bigla naman siyang napatahimik nang marinig niyang magwika ang matanda sa kanyang kaibigan ng, "4 na baboy ang utang mo sa amin. 2 linggo na ang lumilipas at wala pa rin ang bayad. Akala ko ba madali kang kausap? Ba't hindi ka tumutupad sa ating napag-usapan? Paalala lang kaibigan, hindi mo gugustuhin na ako'y magalit." Dahil sa sinabi nito, kung ano-ano naman ang naging paliwanag ng kaibigan ni Hector sa matanda. Kesyo nagamit niya ang pera, magbabayad na lang siya ng interes sa pagkakautang niya at kung ano-ano pa. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, tumalikod na lamang ito at naglakad papalayo. Sa pag-alis ng matandang yon, kitang-kita niyang tulala ito at parabang hindi mapakali. Sinubukan niya pa yung kausapin pero sa kasamaang palad hindi siya nito pinansin. Makalipas ang 2 araw, labis naman ang pagtataka ni Hector, gawa ng hindi na nagbukas ng tindahan ang kaibigan niya. Pinuntahan niya pa yun sa bahay nito pero nakita na lamang niya yung tulala at parabang hindi mapakali. Marami na din siyang ginawa para maibsan ang pag-aalala ng kanyang kaibigan, subalit wala doon ang umubra. Bale, hinintay niya pa yon ng 1 linggo, ngunit hindi talaga nito pinakinggan ang kanyang naging abiso. Nang wala na siyang pagpipilian, pinili niyang bumalik sa dati niyang trabaho. Yun na lamang ang naisip niyang paraan para maitaguyod ang buhay ng kanyang mag-iina. Upang hindi maapektuhan noon ang kanyang trabaho, minabuti niyang wag na munang alalahanin ang mga naging abiso sa kanya ng albularyo. Sa pagsapit ng gabi, agad naman siyang tumungo sa nyugan. Medyo naging mahirap na sa kanya noon ang pangangaso, gawa ng matagal ding panahon na hindi niya nagawa ang bagay na yon. Habang abala siya sa kanyang ginagawa, naging maayos naman ang lahat. Kampante naman noon si Hector kahit papaano dahil alam niya ang pasikot-sikot sa lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na siya sa kakahuyan para humanap ng mga ibong nagpapahinga. Sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, naging maingat siya dahil hindi niya alam kung meron bang makamandag na hayop sa dinaraanan niya. Pagsilay niya sa isang punong merong pugad ng ibon, agad naman niya yung inakyat. Nang akmang dadakmain na niya ang ibong nagpapahinga roon, bigla naman siya noong natigilan nang makarinig siya ng kakaibang pag-alulong sa paligid. Pagsilay niya sa ibaba ng punong kinaroroonan niya, bumungad sa kanya ang isang matabang babaeng hubot-hubad na merong malaking hiwa sa gitna ng tiyan nito. Nanlilisik ang mga mata nito at meron yung matatalas na pangil na nagsisiuslian. Panay din ang paglaway ng nilalang na parabang meron yung iniindang karamdaman. Ilang minuto din ang itinagal ng nilalang na yon sa ibaba ng puno hanggang sa nagpasya na yung lumayo. Sa pag-alis nito, halos hindi na magawang makagalaw ni Hector dahil sa takot. Pinili niyang manatili sa sanga ng puno hanggang mag-umaga sa takot na baka kapag bumaba siya, maramdaman siya ng nilalang na yon. Kahit nang hihina na ang kanyang katawan, pinili niya pa rin kumapit sa sanga habang patuloy na nagdarasal. Akala ni Hector hanggang doon na lamang ang mga bagay na kanyang masisilayan,
pero hindi pa pala. Sa paglipas ng kalahating oras, dumating ang pangkat ng mga kauri ng nilalang na una niyang nasilayan sa lugar na yon. May pasan-pasan itong 3 katawan ng tao na halos naliligo na sa kanilang sariling dugo. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, nabaling ang kanyang atensyon sa isa sa mga nilalang nang marinig niya yung pinag-uusapan ang kanyang kaibigan. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat niya ang matandang pamilyar sa kanya na hila-hila ang kaibigan niya. Pagsilay niya sa estado nito, nasipat niya yung hindi na humihinga. Matapos niya yung makita, mas lalo pang lumakas ang pintig ng kanyang puso nang sa hindi malamang dahilan. Dahil sa kabanoo ni Hector, kung kaya't hindi naglaon na pilitang sumipat ang matanda sa punong kanyang kinaroroonan. Pagsilay niyang nakatitig ito sa sanga, halos kumawala na ang kanyang kaluluwa dahil sa labis na takot. Alam niyang kapag gumalaw siya sa lugar na yon, maaari siyang maramdaman ng matanda. Mabuti na lang, humuhuni ang paniking nakatali sa kanyang bewang, kung kaya't agad na ibinalik ng matanda ang paningin nito sa katawan ng kanilang bihag. Maya-maya pa, biglang nasipat ni Hector ang pag-iiba ng katawan ng matanda habang patuloy itong nagpapakawala ng engkantasyon sa paligid. Sa isang iglap, bumungad sa kanyang harapan ang dambuhalang nilalang na minsan na niyang nasilayan. Dali-dali niyang ipinikit ang kanyang mga mata habang unti-unting pinipigilan ang kanyang paghinga. Alam ni Hector na maaari siya nitong masilayan kung sakali mang patuloy siya nitong pagmamasdan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, ramdam niya ang paglayo nito sa puno. Ang mga paniki naman niya noong nahuli, paulit-ulit na humuhuni na para bang maging ito man ay nakakaramdam ng panganib sa paligid. Maya-maya pa, bigla namang tumahimik ang buong lugar. Pagmulat ng kanyang mga mata, nasipat niyang wala na ang mga nilalang na yon sa ilalim ng puno na kinaroroonan niya. Sa loob lamang ng isang gabi, maraming pinagdaanang kakaiba si Hector sa itaas ng puno. May mga nakikita siya noong mga duwending naglalakad sa katabi ng sanga na kinaroroonan niya at iilang mga alitaptap na merong wangis ng kahalintulad ng sa tao. Hindi rin siya nagkaroon ng pagkakataong makaidlip sa sanga dahil ang inaalala niya, baka mahulog siya. Sa pagputok ng bukang liwayway, doon pa lamang siya nakababa. Ang mga paniki niyang nahuli noon, nakawala na ang iba pero hindi na niya yun binigyan pa ng pansin. Para sa kanya, wala nang mahalaga kundi ang makauwi ng ligtas at makita ang kanyang mag-iinang naghihintay sa kanya. Sa pagbagtas niya ng daan, gulat na gulat siya dahil kahit saan man siyang dako tumingin, wala siyang nakikitang bakas ng mga nilalang na dumaan doon. Animoy ang kalikasan, kusang itinatago ang bakas ng mga nilalang na hindi orihinal na naninirahan sa mundo ng mga tao. Pagdating niya sa kanilang tahanan, dali-dali naman siyang humiga para magpahinga. Labis niya noong iniinda ang kanyang dibdib, gawa ng buong magdamag siyang nakayakap sa sanga. Kinahapunan noong araw na yon, nagkaroon si Hector ng malubhang karamdaman. Pagsilay ng kanyang asawa sa kanyang katayuan, agad naman siya nitong sinamahan sa manggagamot. Mabuti na lang at wala yung pasyente kung kaya't hindi na siya naghintay. Habang ginagamot siya nito, inilahad sa kanya ng matanda na maraming bali ang tadyang niya.
Maaaring nakuha niya ang baling yon sa magdamag na pagyakap sa sanga ng puno. Hindi naman ito malala ayon sa albularyo, subalit maaari niya yung ikabalda kung mapapabayaan. Nang matapos na nito ang paghihilot, muli siya nitong tinawas upang makita ang iba pang karamdaman ng kanyang kaluluwa. Pansin kasi noon ng matanda, hindi lang sa pisikal na anyo merong sakit itong si Hector, bagkus ay maging sa espiritual. Ilang minuto pa ang lumipas, natapos na nga ang ginawa nitong pagtawas. Hindi nga nagkamali ng hinala ang albularyo dahil natuklasan niya sa tawas ni Hector, marami siyang naabalang mga engkanto. Madali naman yung nabawi ng matanda sa kadahilan ng alam na niya kung ano ang angkop na alay para sa mga ito. Matapos ang kanilang gamutan, sinamahan siya nito pabalik ng kakahuyan. Nag-alay lang sila doon ng kandila at dasal nang sa gayoy magawa ng mapatawad ng mga engkanto itong si Hector. Makalipas pa ang 1 linggo, doon na nila natuklasan ang pagkawala ng 3 tao sa kanilang baryo. Isa na dito ang kaibigan ni Hector at ang 2 pang nagbebenta ng baboy sa merkado. Walang nakakaalam kung saan tumungo ang mga ito, gawa ng kahit sino sa kanila walang nakakita na lumabas yon ng baryo. Dahil sa pangyayaring yon, naging palaisipan para sa kanila kung saan yon pumunta. Hindi naman kasi maaaring sabay-sabay silang umalis nang hindi nagpapaalam sa kanilang pamilya. Bagaman marami ang kumakalat na usapin ukol sa bagay na yon, pinili ni Hector na manahimik. Alam niyang hindi na niya responsibilidad ang idawit ang kanyang sarili sa kaganapan, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na nasa paligid lamang ang mga nilalang. Kahit ang albularyo noon, walang kaide-ideya na ang dambuhalang nilalang na kanyang nakita ay merong palang kakayahang magbalat kayo bilang isang tao. Sa paglipas pa ng mga araw, patuloy niya pa ring nasisipat ang matanda na naglalakad sa kanilang lugar. Pinili niyang wag na lamang yung pansinin nang sa gayoy hindi nito malaman na meron siyang alam sa pagkamatay ng kanyang kaibigan. Ang ginawa noon ni Hector, ilibing ang lahat ng memoryang may kaugnayan sa nasaksihan niyang nangyari sa kanyang kaibigan at sa 2 pa nitong kasama. Isinakripisyo ni Hector ang lahat para lang magtuloy-tuloy ang payapa niyang buhay kasama ng pamilya niya. Sa loob ng ilang taon, naging maayos naman sila at nagpatuloy ang pamumuhay na kinagisnan nila. Ngunit alam niyo ba, ayon kay Hector, pakiramdam niya maging ang mga aswang ay umiiwas na din sa kanya dahil sa ginagawa niyang pagkain ng karne ng paniki. Okay, opinyon ko sa kwento. Hindi ko alam kung may kinalaman ba yung pagkain ni Hector ng karne ng paniki para iwasan siya ng mga aswang. Sa tingin nyo, meron kaya? Kasi sa pagkakaalam ko, itong karne ng paniki, pinagmulan to ng isang nakakatakot na pandemya. Pero hindi ako 100% kung talagang sa bat soup ba nagmula yun, yung sakit na yun. Hindi ko nababanggitin kung ano. Kasi alam naman nating lahat, ilang taon tayo nakulong sa bahay dahil dun. Diba? Di ko lang alam, no, kung may kinalaman nga talaga yung karne ng paniki. Kasi alam ko, yung karne ng paniki, napakapanghin ito eh. Tapos sobrang lansa. Yung kahit lagay mo ng maraming luya o kung ano man pampatanggal ng lansa, nandun pa rin nakakapit. Sa akin lang, kasi isang beses nakaamoy na ako nito, yung sinabawan. Pero ang sinasabi naman nito sa kwento, parang gata ang luto nila. Di ko alam, baka meron nakakaalam dyan o nakakain na o kumakain pa ng karne ng paniki. Malaking tulong yun para masagot yung mga tanong natin. Kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, paki-comment na lang sa baba.
Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.